nalasing din ako, na-share ko na yung mga ano ko, hindi ko alam, na-share ko na pala yung mga sama ng loob ko sa buhay, ganyan. The next day, sabi niya, pwede ka bang ligawan? Abo. Kasi sabi niya, kasi parang mahal na kita. Abo! Wala akong hangover Talaga nun. namang nagkamahalan na for the pansol. Ayan, ito na nga. Eh di sabi ko, sige, tignan natin. Ngayon, in-add ko sa Facebook kasi TikTok lang kami friends eh. Ayun. Pag-add ko sa Facebook, Hergy Bakyadan. Kaya Yeah. lumabas. Ang lumabas doon, mahabang post. So ngayon, hinak pala ng girlfriend niya from abroad yung ano niya, yung Facebook niya. And then nag-post doon sa Facebook na niloloko daw siya. Kumbaga in-expose. Yes, in-expose siya. Ayun, yun nga, magsimula nung... Iyak ako. Naiyak na si Hergy. Okay. Mabaw kasi luha nito. Oo. So, maaamin mo na yung sa mga past relationship mo, talagang may part doon na tama yung mga sinabi nila about you. Mm-mm. Hello! So pretty! Hello! Welcome. you. Oy, congrats sa Thank SEA you po. Games nung December. Yes po. Kumusta yun? Okay naman, yung kahit gano'n na 2 weeks lang ang pinaghandaan kong ano, sabi naman ng mga coach ko, talagang binigay mo din yung best mo. Kasi from ano ako noon 81 kg, tapos nagbaba ako ng 11 kilos. Siya ang nag-represent sa atin sa SEA Games, nag-uwi siya ng bronze. Yay! Congratulations! Thank Thank you. you Okay, so, bata ka pa, into sports ka na. Yes po. Bali, 18 years old akong pumasok na sa, 19 pala, sa Wushu. So, inintroduce sa akin ng mga pinsan ko, uy, mag-ano ka, kasi bagay sa'yo yung sports na yan. Hanggang sa nung nag-training na ako doon, sabi sa akin ng coach pa nga nun na babae ka ba talaga, ganyan, di kami naniniwala. Tapos Bakit? Kasi very manly na yung Yes po. stance mo. Oo, kasi ang pormahan ko na nung time na yun, gusto ko kasi snappy, gusto ko mag-military nung time na yun Kasi yun din ang... Bata ka pa lang, yun na yung mga gusto mong gawin Yes sa po, buhay. opo. Yun na yung pangarap sa akin nila mommy and daddy nung time na yun. Mag-military kasi sa angkan namin, puro mga military po talaga. From tita to tita, yan, police, military, ganyan. Okay. So, i-orient natin ang ating mga manonood. Ang sexual orientation mo ay... Transman po. Pag sinabi nating trans man, like nagpatanggal ng boobs, di po, ba may mga ganon? Yung yes they po. undergo surgery? May mga iba naman na pero sa akin kasi natural po talaga na Kumbaga, ito na talaga ako. Yung built mo. Yes po. So, hindi ka nagte-testosterone, Hindi po. wala kang pinatanggal. Wala po kahit ano. Kasi yun din yung isa sa mga mahigpit na pinagbabawal po sa sports namin din. Kasi may anti-doping kami, ganyan. Okay, so you identify as man, pero wala kang pinabago. Yes po. Okay, dito naman tayo kay lady. When did you realize or nag-awaken na I'm attracted to women? In my case, ako talaga, mas open ako sa mga ganyan. During ng college talaga ako. And So nung bata ka, growing up, yeah, wala. wala. As in, totally, clueless ako sa ganyan. Wala akong alam sa ganyan. So, siya, sa case ni Hergy, kasi siya talaga, bata pa lang siya, attracted siya sa women. Never siya na-attract sa lalaki. Never. Yeah, Never ka nagwapuan sa lalaki. Hindi po. Father ko, sinanay din kasi kami talagang maging independent din. Kasi bata pa lang kami, pag-aakit kami ng farm, kailangan may mga buhat kaming mga pananim, ganyan. Kaya yung nuances niya talagang manly. Agree. Kasi nung first date nga namin, dinala niya ako sa kanila sa bundok. Tapos sabi niya sa akin, gusto mo ng buko? Sa akin naman, okay lang, sige, bibili ka atang buko. Tapos sinama niya ako, tara ko tayong buko. Inakyat niya yung puno ng... Inakyat ang puno ng buko. Oo, yung puno ng nyug. Bigla siyang umakit ng ganun. Sabi ko, ganun pala yun. Sabi ko, bibigyan niya ako ng buko na talagang siya yung kumuha. Di ba? Nagulat ako. Kasi di naman normal na nakikipag-date ako na, may aakyat ng And then, nung pinagluto niya naman ako ng tinolang manok. Ayan, sabi niya, gusto mo tinolang manok? Oh, sige, tinolang manok. Tapos, ngayon, kinuha niya yung manok na buhay. At kinatay niya sa harap ko. So, parang Talogong. Kasi nga military training, sanay sa military. Na-amaze ako sa upbringing sa kanya. Sobrang malayo sa kinalakihan ko. Kasi city girl talaga ako. Siya talagang province life talaga siya. So, na-amaze ako dun sa fact na babae ka pero you're doing the things sa panglalaki, yung mga ganyan. So, Yung orientation ng sayo, nag-awaken
nung pumasok ka sa exclusive all-girls Yes, school. Doon oo, lang, di ba? oo. Kasi Yeah. prior to that, mas na-attract ka with With men talaga. Yun yung talaga Oo. orientation ko talaga. I'm attracted to men. And ever since, yun talaga yung alam ko na ano. Pero kasi ako, nung na-realize ko dun sa, nung college ako, na parang, pwede pala to. So, pwede naman palang hindi lalaki. Na pwede naman pala akong mag-love ng someone na same-sex ko. So, yung sa'yo, yung orientation mo is bi? Yes, bisexual. Okay. Yes. When did you meet kayo ni Hergy? It was 2021 sa TikTok. Nakilala ko nga siya. I was broken during that time kasi meron akong lesbian na partner during that time. Pero naghiwalay na rin, kakahiwalay lang din namin. And I was super broken noon kasi we have an adopted child. So, he was with us for like 2 years then, inalagaan ko. And then, nag-break kami. So, since nag-break kami, yung custody ng bata, kanina mapupunta. Parang ganon. So parang, di ko alam gagawin kasi nga, kinukuha siya sa akin. Kasi siya yung mas may karapatan kasi nanggaling sa sa side niya yung bata. Kaso nga lang, syempre, yung pain na nakasama mo siya for like 2 years, inalagaan mo siya. Emotional investment. Oo. So sobrang ansakit na nag-adapt ka ng bata, tapos hindi mo naman pala makakasama for life. Ganon. Kasi nilove ko na siya ng wholeheartedly. Like, totoong anak ko na. Bakit hindi nag-work yung relationship na yun? We had a problem with business, family, ganyan. So Patong-patong. patong-patong na problema na rin siya dahil nga hindi rin nagkakasundo. Tapos meron kami business na na-extaffa pa ako ng 2.8 million. So parang pinaka-rock bottom ko talaga yon kasi nawalan, kaka-break ko lang, and then nawala yung anak ko, and then nalugi yung negosyo. So parang super rock bottom talaga yung time na yon. Nung na-meet ko siya sa TikTok. So ito naman kasi, influencer na siya during that time. So ginagawa niya, sumasayaw-sayaw na siya noon. Hindi, nagtitrain kami. Training ba yun? Train ko lang. Training Hindi, ba? extra ko lang yun. Hobby lang niya yun, hobby lang niya yun. hobby Oo. Amay lang. So, meron na siyang mga followers sa TikTok during that time. So, fina-follow ko ata siya noon kasi na-amaze ako sa physique niya. Kasi parang, lesbian mo talaga to, pero parang mukha talaga siyang lalaki, ganun. So, ngayon, nag-live siya sa TikTok. And then they were talking about mga training. So, gusto ko kasi noon pagbalik alindog. Kasi syempre, Yes. gusto Broken-hearted. Oo, diba? The new me. Yes. So, ayun, gusto ko magpa-train sa kanya kasi nakita ko nagbaboxing nga siya. So, sabi ko, sige, join ako. Saan ba? Sabi niya, San Mateo. Sakto, sabi ko, malapit. Taga-Marikina lang ako, San Mateo. Saan ba? Tara, kailan yan? Ganyan, sama ako. Nung time na yun, may partner ako. I mean, may girlfriend na ako nung Oh. na yun, time na yun. Hindi kami kasama dito sa Pinas. Nasa ibang bansa siya noon. Hindi kasi ako masaya sa ganong setup nga na malayo, ganyan. Hanggang sa sabi ko, ayoko na ng setup na ganito. Nung time na yun na umalis din ako sa team, sabi ko, babalik ako sa team na kailangan buo ako, kailangan merong susuporta sa akin, merong andyan na kasama ko, ganyan, sa hirap at ginhawa, ganyan. Maganda, hirap ginawag. Yun, sakto nung nagkakilala kami noon, sabi ko, sige, dapat ang namin noon, training, di ba? Nag-chat ka sa akin na Training, oo. magja-jogging tayo. Nauna na ako nag-jogging sa kanya noon. Kaya nagkasalisihan kaming dalawa. Maaga kasi akong gumigising mga 4:30 nagja-jogging na ako noon. Kasi ang nangyari po nun is, lasing ako nun. So kasi, di ba since broken ako nun? Broken-hearted. Oo, broken-hearted ako nun. So walwal girl ako during that The walwal girl. Oo, so parang kahit mag-isa ako, iinom ako, ganon. Sabi niya kasi, mag-jogging daw kami alas 6, ang aga naman nun for me. So ngayon, hindi ako umabot. Sabi ko, sige, saan lang tayo? Gusto mo sumama ka na lang sa akin ng hapon kasi meron akong lakad papunta akong Laguna noon sa Pansol. Sumama naman ako sa kaibigan ko na mag-outing. So ngayon, etong si Hergy, pumayag, sumama. Sabi ko, hala, ang bilis na maayain nito. So ngayon, nung dinaanan ko siya, nakita ko siya, tapos pumunta na siya, sumakay siya sa sasakyan. Nagulat ako. Yun yung na first ever meet niya. Yes, yun yung first ever meet na. Naka-face mask siya, tapos naka-black siyang t-shirt. Sombrero. So parang sobrang, mas bulky pa nga siya dito, as in mas macho siya nun. Tapos sabi ko, wait lang, babae ba talaga to? Sabi ko, ang tangkad, parang lalaki talaga. Tapos sumakay na siya sa tapos nagkakatitigan kami sa rear view mirror. Talaga naman. Sabi ko, wait lang. Tapos tinanong ko siya, ilang taon ka na? Tapos sabi niya, 26 daw siya. Pero kasi 30 years old na ako noon. So parang feeling ko sa kanya, ay baby pa to. Hindi, Bata pa. Oo, parang sakit din sa ulo to. Hindi to for me. Ganun.
So, medyo hindi ko na siya masyadong, bet nun. Kasi nga, tingin ko sa kanya, bata pa. Hanggang sa nakarating kami ng Pansol, yun, nakasama ko siya doon. Sobrang gentleman. As in, bubuhatin niya lahat ng gamit mo. Oh, as a Disney princess. ka True, naman. di ba? Kasi parang- Okay. Ako sanay ako sa mga girl di ba? Parang ako rin yung magbubuhat. Buhat gamit mo, buhat ko rin gamit ko, ganon. Siya hindi. Asan yung gamit mo, bubuhatin ko? Tapos kahit hindi ko gamit doon, bubuhat din siya. Tapos kapag may ihaw-ihaw doon, makikiihaw din siya. Ay, pwede. Magaling Sabi ko, makisama. Okay. So parang, ayun, natuwa ako sa kanya kasi talagang maasikaso talaga siya. Kahit di niya kilala yung mga nandun, inaasikaso niya. Hanggang sa, natulog na ako noon, iniwan ko na siya doon sa mga kaibang kaibigan namin doon. And then, pagising ko, ayun, lasing na siya. Lasing na naman, hindi naman. Medyo tipsy. Nagiinom din sila. Tipsy lang daw. Oo. Hanggang Tapos, sa, parang nalasing din ako, na-share ko na yung mga ko, hindi ko alam, na-share ko na pala yung mga sama ng loob ko sa buhay, ganyan. The next day, sabi niya, pwede ka bang ligawan? Obo. Kasi sabi niya, kasi parang mahal na kita. Obo! Wala akong hangover Talaga nun. namang nagkamahalan na for the pansol. Di nga, sinabi mo na, mahal mo na siya. Oo, Bakit? Hindi ko nga din alam eh. Hindi, pero Basta yun lang na-feel mo? Hindi, wala na eh. Parang, kumbaga, na-attach na ako sa kanya nung time na yun eh. Sa first meeting. Oo, alam mo yan, yung parang sa unang pakiramdaman pa lang, may ganun talagang na parang... When you know, you know. Kaya, hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Sabi ko nga sa isip ko nun, at least sumubok. Kung mabasted, di okay lang. At least nag-try ako, wala akong pagsisihan bandang huli. But during that time kasi, nung sinabi niya yun, sarado na ako sa pag-ibig, parang ganon. So para sabi ko sa kanya, binasted ko siya agad. Matapos magtapat ng nararamdaman, eto naman, busted agad. Yes. Okay. So binasted ko siya. Sabi ko, hindi pwede, kaibigan lang yung kaya ko i-offer sa ngayon. Kasi nga, baka magkaroon kasi ng chance na hindi ko maibalik sa kanya yung bata pag nakipag-date na ako ng bago. Parang ganon. Kasi nagtatry pa rin ako, nag-a-attempt pa rin ako. Kasi hopeful pa rin ako na mabalik sa akin. So, having a relationship with someone else is something na magti-trigger dun sa other side na wag nang ibigay sa akin yung bata. So, that's why nireject ko rin talaga siya. And ang dami ko rin problema talaga. Parang feeling ko, para sabihin niya sa akin na mahal niya na ako agad the next day. Ay, isa na naman tong batong ipupukpok sa ulo ko, ganon. So, sabi ko Hindi sa ka pa tapos sa problema mo dito, parang pag pumasok ka dito, baka problema na naman. Ganon. So, nireject ko siya. And then, after that, umukay na. Sabi niya, mag-aantay ako. Nox. I will wait for you. Okay. Nagantay. Ayan, ito na nga. E di sabi ko, sige, tignan natin. Ngayon, in-add ko sa Facebook kasi TikTok lang kami friends eh. Ayun. Pag-add ko sa Facebook, Hergy Bakyadan. Kaya Yeah. lumabas. Ang lumabas doon, mahabang post. Yung sobrang habang post na yun, 1 hour ago, which is magkasama kami. So parang, nag-post siya 1 hour ago. Tas Ano ang pinost? So ngayon, hinak pala ng girlfriend niya from abroad yung yung Facebook niya. And then nag-post dun sa Facebook na niloloko daw siya. Kumbaga in-expose. Yes, in-expose siya. Nagka-expose. Yes. Tapos ngayon, nag-viral na yung ano na Ala. yun. Kumalat siya sa Facebook, sa TikTok, kasi may mga nag-repost na. Eh di, tinawag ko si Hergy. Sabi ko, Hergy, parang may nahack ata yung Facebook mo, ganyan. May girlfriend ka pala. Ganon. Oo. Tapos ngayon, nagulat siya. Hindi niya na mabawi yung Facebook niya. Iniba na yung password, ganyan. Tapos lumayo na siya sa akin. Parang buong outing na dun sa Laguna, ang aloof niya na. Okay. Na ito naman, from mahal kita to di na kita papansinin, deadmahan na tayo. Okay. So parang yun, na nagulat ako. Babaero pala talaga to. Sabi ko, talagang... Ay, naku. Tapos yung sa mga post kasi, ang nakalagay doon is, daw siya, manggagansyo, namemera, tapos buong family niya daw, parang ganon. Puro ganon. Puro sa about sa money, sa pangloloko. So parang ang dating is, mag-ingat kayo sa taong to kasi kung naghahanap to sa TikTok ng biktima. Oh, siya. Ganyan. So kasi, kung sino man nakakausap nitong tao na to, ikaw na yung susunod na biktima. Parang, Oh no, para sa'yo ba to? Parang gano'n. ganon yung mga... Is it a message for you? Yes. So, ano nangyari? Hindi, ayun nga. Parang ako, so parang pala to? Budol. Parang may bogus. Oo. So parang nag-iba yung tingin ko sa kanya. Hindi na siya pogi sa paningin ko. Oo. Isa Bigla siyang- na naging, sa walking red flag. Yes, ayun. Yun na. Hanggang sa nakauwi na siya, nag-message siya sa akin. Ang sabi niya, hindi na muna daw siya magpaparamdam.
Bakit? Kasasabi mo lang mahal mo na siya, tapos Hindi. biglang nagkaganon. Hindi nga kasi- Ano bang nangyari doon, Ergie? Yun nga yung ano ko parang gusto kong ipaliwanag nga sa kanya, pero nagkabukuhan na nga nung time. Kaya parang yung loob ko nun, parang ang dami ko pa namang sinabi na mga Na-discarrel palusot. ka na. Mm, Parang yung ano mo, yung plano mo, parang na-audio agad. And then after nun, na-curious na ako. Tinignan ko yung nag-post. Tapos kung sino yung mga nag-comment. Tapos nakita ko, yung mga ex niya nag-comment doon. Sabi niya, oo, ex ako niyan. Parang sinira yung mental health ko niyan. Ay, di message ko yun, yung ex niya. Nagkaroon pa ng parang samahan ng mga ex niya eh. Ay, Oo, okay. nagsama-sama sila. Tapos may mga Nagkaroon ng group chat sila. congregation, nagkaroon ng club, the ex-club. Okay. So, kumbaga, kung isa-summary mo, yung first meeting nyo was not ideal. Yes. It was not the perfect Yes, not. time and the perfect moment, the perfect scenario. Nothing was okay. Yes. So, may mga nag-warning na sa'yo. And then, what happened after that? Parang nung time kasi na yun, as in, wala na akong pag-asa dun sa anak ko. As in, parang nasa point na hindi ko na siya talaga makukuha at all. And then, I was praying during that time, parang ito na yung sabi ko, ito na yung ilalet go ko na lahat sa'yo, Lord. Kasi wala na akong chance na mabawi siya. Wala na akong magagawa doon sa nawalang pera. Di ko alam kung paano ko babayaran yun, pero sinusurrender ko na lang lahat kay Lord. And then, ngayon, sabi ko, i-enjoy ko na lang yung life ko. Ngayon, nakakausap ko naman yung mga ex niya. Sabi nila na parang, sige, i-fish mo siya, ganyan. So, ang ginawa ko sa kanya is, minimit ko pa rin siya. Sabi ko sa kanya, tara road trip tayo. So, dinaanan ko siya, sinundo ko siya. Na hindi niya alam, in contact ka naman sa mga ex niya. Yes, hindi niya alam. So, ganun naman pala. Ako ang representative ninyong Yes. lahat at i-splok ko lahat. Yes. Since nakakasama ko siya every single day, doon ko nakita yung totoong siya. Doon ko nakita yung totoong ugali niya, kung paano niya ako ituring, kung paano niya ako i-treat. And na-enjoy ko naman kasi yung company niya. And then, lagi na kami lumalabas kasi lagi kami nag-workout, nag-jogging sa UP, ganyan. So, in the beginning, it was all red flag based on the past Yes, relationships. When did you feel na may green flag? Nakita ko yung desire niya talaga na gusto niya talagang magbagong buhay. Kasi during that time, since nga ako broken-hearted ako noon, wala akong ginagawa, magbasa lang din ako ng Bible. So ngayon, nangyayari is, nakakasama ko siya mag-Bible study. So ngayon, lagi ko sa kanya sinishare si Lord sa kanya. Hanggang sa parang siya pala hindi naniniwala kay Lord. And then parang nakita ko yung, parang sabi ko, may purpose siguro ba't kami nagkakilala. Siguro kailangan ko pakilala sa kanya si Lord. Hanggang sa, nung nagsubik kami, ang daming katabi nga nun eh. Pinag-a-accept ko siya kay Jesus. Sabi ko, do you accept Jesus as your Savior? Kasi kaya mo pang magbago yung life mo. I know you feel like you're a mess. During the time na shinare ko sa kanya si Lord, na parang doon niya na-realize na parang, pwede pala akong masave. Hindi pala walang kwenta yung life ko. Ayun, yun nga, magsimula nung... Iyak ako. Naiyak na si her. Okay. Kasi luha nito. Oo. Hindi kasi yung ko nun, parang, yun nga, tama siya, wala ng kwenta nun. Tapos, wala na ako sa national team. Even mga kapatid ko, di na ako tinitignan. Tapos kapatid, kasi, alam mo nung time na yun na na lubog ako, kailangan ko ng gustong kumausap sa akin. Nung time kasi na yun, puro ko pangako, ganyan. Na, maayos ko lang yung sarili ko, ganyan. Kasi kilala nila ako, tarantadong bata, ganyan. Sabi ko naman sa akin, hindi ako papayag na hanggang dito lang ako. So maaamin mo na yung sa mga past relationship mo, talagang may part doon na tama yung mga sinabi nila about you. So, yun nga, hanggang sa pinakilala niya sa akin si Lord nga, yun, nakinig talaga ako. Talagang tumatagos talaga. Tapos, parang nararamdaman mo din na siya na ba talaga yung makakapagpabago sa akin, mag-guide sa akin sa magulong mundo ko, gano'n. Hanggang sa nung nag-church nga kami yun, grabe yung iyak ko, na parang napupunit yung puso ko, ganyan. Parang nabubunutan ako ng mga tinik. Parang, na-feel mo yung comfort. na-feel ko yung comfort na yun. Tapos yun, nagnya lang ako. Tapos, doon na ako, nag-open na ako sa kanya. Kasi as in, talaga pag magkukwento ako noon, pautal-utal ako magkwento. Hindi ako straight magkwento talaga. Tsaka sobrang lagi siyang inaatake ng anxiety. Sumisigaw, nagwawala, umiiyak. So for the longest time na nakakasama ko siya every single day, ganun siya. Tapos doon ko na na-realize na parang, ay, okay, kasi
pala meron siyang mga traumas in the past na hindi niya na-share, na sa kanya lang talaga. And then, after niya ma-share lahat ng mga traumas niya sa akin, unti-unti na siya naging okay, nakakapagsalita na siya, nakakapagkwento na siya ng tuloy-tuloy. Hindi na siya na-atake ng anxiety bigla. Wala na siyang episodes, bigla na ganun, wala nang dumarating na ganun. As in, talagang total, complete, 90-degree change sa life niya, yung ginawa sa kanya ni Lord. Nung time na inaccept niya si Jesus as his savior. And then, biglang dumating din lahat ng blessings sa life niya. Biglang tumawag na yung Philippine team. RG, do you want to go back sa Philippine team? Sobrang iyak siya ng iyak noon. Kasi nga, hindi niya ina-expect na makakabalik pa siya sa Philippine team. And then, na-recognize nga na, hindi ako to, si Lord to. Kaya sobrang, nung time na yon sobrang na-appreciate niya yung presence ni Lord. Kasi alam niya, yung gumagawa sa life niya is not Him. It's the Lord. When you nalaman na dawan nyo ang isa't isa? Wala ako pa ako sa part na yun. Siguro mas nauna siya. Kasi after 6 months naman na nagde-date, biglang nag-propose na siya bigla noon. Talagang ikaw madalian ka na ha. Ito na talaga yun. Paano nag-propose? Nag-rent siya ng resto bar. Oh. And then, may mga kumakanta doon. And then ito, madalas naman talaga ito nakikijamming. Tapos nung kumakanta na siya, tinawag niya ako na parang, ganyan. Tinawag niya ako sa stage, which is normal niya rin ginagawa na tinatawag ako sa stage. Pero nagulat ako na merong bulaklak na nagbigay sa akin. Sabi ko, bakit may flower? Tapos ngayon, sabi nila, picture kayo. Tapos yun pala, lumuhod na siya nun. Tapos nag-propose na siya. Tapos syempre, ang dami nag-cheer, ganyan. Parang, hindi ako prepared for this. Hindi ko alam kung tama ba to, ganyan. So parang ako, syempre happy naman ako kasi I always feel na parang I'm treated like a princess. Lumabas yung pagiging babae ko, gano'n. Ayun. Yun yung naparamdam niya sa akin. And because of that, yun din yung isang mga naging reasons bakit inaccept ko na siya wholeheartedly sa life ko. Kasi Wala nang fear? may fear pa din. Di mawawala yung trauma ng yung mga past eh. But sabi ko sa sarili ko na parang, sige, I'll try again. Why not? Kasi I believe this person is a good man. And naniniwala ako dun sa kung ano yung pinakita niya sa akin. Hindi ko ano yung sinasabi ng ibang tao. Paano yung naging union? Paano yung setup? Paano yung wedding? We found out na meron palang online platform wherein they allow couples na magpakasal kahit na remote. So nag-register kami, nag-submit din kami ng mga ng mga legal requirements namin. Tapos meron din kaming mga witnesses and nag-exchange vows din kami. Ang ginawa is online siya, kami, Zoom, ganyan. Yung officiator is nasa Zoom siya while kami nandito. Foreigner yung nag-officiate? Foreigner. And then, Anong state yan? Utah. Ayun na, then nag-sign kami virtually. And then pinadala nila dito sa Philippines yung marriage certificate namin. Paano yung setup sa family? Ano yung reaction nila? How did they embrace the relationship? Paano yung announcement na we are getting married? Na okay lang sa family ko kasi accepted na ako. Matagal na kasi akong nasa ganong relationship. Kay Hergie yung ironically, sa itsura niyang yan, hindi pa tanggap. Medyo sila ang nagkaalanganin. Yun sa Saka side doon nila. yung nila na, wala na naman yan. Parang syempre na din sila na-trauma din sila nga sa mga post. Syempre, Napapahiya yung angkan nila napapahiya eh. sila, ganyan. So parang, Parang hindi sila naniniwala. pero yung mga kapatid ko naman, sinabihan ko na sila na kung pupunta kayo, magsabi kayo sa akin. Para at least meron naman ako kahit papaano. Pero hesitant talaga lahat sa family niya na pupunta, ganun. Kahit dad niya din nagpunta eh. Daddy din nagpunta. Kasi nga parang for them, sila traditional sila eh. Masakit yun for your part. Oo naman. Umiiyak siya nun eh. Umiiyak siya nung wedding namin. So, paano yung setup ngayon with your family? Like, nag-Pasko, nag-New Year. Okay naman na sila na. Okay na, oo. Ngayon accepted okay na. Oo, kasi after ng online wedding namin, nagkaroon kami ng Holy Union after 3 days. So yung Holy Union, right, is merong LGBT Christian church wherein meron talaga kayong ceremony like that. Meron talaga mga abay, mga bridesmaids. Yung lalakad ka sa Yes, aisle? meron ganon. Actually, yung time na yun, nag-viral na yung wedding namin kasi meron ako na-post noon na nireject kami na venue kasi LGBT kami. And then, nung time na yun, nagdagsaan lahat ng mga suppliers. And then, nilibre nila yung ring namin, yung gown, yung... Parang halos lahat na yan. Halos lahat ng... Parang nag-overflow naman yung love and support Yes. para sa union nyo. Yes. Ano ang biggest challenge para sa inyo ng isang LGBTQIA couple? Sa akin, yun nga, yung maging benepisyo ng anak natin, syempre.
yung ano, Yung mga legality, rights, yeah, legalities of namin. being a family unit. Yes. Like, right now, you will have a Yeah, baby! 5 months pregnant na. Diba? Una, yung challenge namin is syempre yung magbuo ng baby. Kasi naghanap kami ng mga IVF clinics dito. Actually, hindi accepted talaga na dapat i-allow kami. Kasi ang allowed lang sa Philippines na i-cater nila for IVF is yung mga married couple lang talaga. Like legally married couple na recognized sa Pilipinas. May ganun pala. So, in our case, good thing kasi dun sa IVF Asia Group sa Makati, nung pagpunta namin dun, sinabi namin na LGBT couple po kami. There's no problem with that. You guys are welcome here. Kasi pala yung doctor nila doon is from abroad. So, yun, nabigyan kami ng pagkakataon na finally, ayan. And then nag-start kami, agad din actually nun. Yung natira sa aking embryo is isa lang talaga. As in talagang one embryo lang talaga. So parang pag ito nag-fail, sorry na, parang ganun. Ulit ka na naman from the start. Ayun, isang try lang, no? Isang try lang. Congrats, Maging success. congrats. Thank you. However, ngayon, nung paglalabas na yung baby, ang namin challenge is, paano kanino ito ipapangalan? Syempre, Yun nga ang gusto ko itanong. Pag lumabas ang baby, under what name? Pag LGBTQIA ang couple. Hala. So, yan ang new challenge yes. na haharapin. So, at this stage of your life, ngayon na magiging mommy ka na, now that you're a husband to your wife, how will you define love at this stage of your relationship? Love for me is calm. Andiyan yung excitement, yes, but I'm more of like excited for the part ng life ko wherein mas stable and calm. As long as si Lord is nasa center na relationship namin and alam namin na ginaguide niya kami and masaya kami sa ginagawa namin, sa relationship namin, and syempre minamahal namin yung mga nasa paligid namin, most especially yung anak namin, then I believe na we will be able to have a peaceful and calm life. And that's for me, love. Sa akin, kung ano yung sinabi niya, yun na rin ako. Kasi yun lang din naman ang pinag-uusapan namin eh. Para sa akin, syempre importante sa akin yung, ito nga, pamilya ko, siya, tas yung anak ko. Kung may sasabihin si Hergie sa anak nyo ngayon, Anak ko. anong gusto mong sabihin sa the coming baby? Yun. Syempre, ibibigay ko sa yung 100% na pag-aalaga. Ready na kami ni nanay and tatay mo na lumabas ka. Ako, my message is just do whatever you have to do there. Muna, yung mga task mo muna dyan sa aking loob ng womb. And I want you to be very healthy and safe dyan. Kasi ako, ultimate goal ko talaga is to keep you safe. And gagawin ko yung, hindi lang 100%, more than 100% pa ng best ko just to make you happy and of course, complete. And we will never make you feel na nasa family ka na hindi normal. Ano yung gusto nyong matutunan ng mga tao sa love story nyo? Actually ako, I've been an advocate of an LGBT wherein I invite everyone to still go to church, to reach out to God. Kasi at the end of the day, it's not about them. It's about your relationship with the Lord. And si Lord yung magsasabi sa'yo kung ano ba yung tama at mali, hindi yung ibang tao. Ginawa ka niyang perfect, hindi ka basahan. And insulto yan kay Lord kung iisipin mo na basahan ka at wala kang kwenta. Di ba? Oo, parang si Hergie. Yes. So, Alam na niya ang kanyang worth and value. siya naman yung nagparamdam sa akin na mahal kita kahit na anong ginawa mo sa akin. Hindi mo ako pinagkatiwalaan, hindi mo ako kinilala sa Lord and Savior mo. Ayan, bibigyan pa din kita ng marami pang pagkakataon para i-prove na totoo ako. Talagang minahal ko siya and kasama ko na siya sa lahat ng mga laban ko sa buhay. Okay, pick a card tayo. To end this conversation, parang bonus question lang. Oh, kahit anong card na lang dyan. O sige, Gitna na mo. lang banda. Okay. Pink, because it's for the heart. Heart question. Ang tanong ay, anong paborito mong alaala from childhood? Ay, Ilarawan ito. ito. Siguro yung pagbugbog sa akin ng daddy ko noon. Kasi kung hindi niya ako dinisiplina ng gusto, siguro pariwara na rin ako. Yun ang favorite niyang memory Yun ang ng favorite childhood. Bugbugan. Kaya naging boksingero. Kaya pala boksingero kasi nagkabugbugan ng bata. Ikaw favorite For childhood? me, ako, exact scenario was nung kasama ko siguro si Papa, si Mama, kapatid ko, sa likod kami ng simbahan, nagpapalipad ng saranggola. Kasi yun yung pinaka-core memory ko sa dad ko. Kasi syempre maaga siya namatay, 10 years old pa lang ako. Nagka-leukemia siya. And then,
every time na naalala ko yun, it always reminds me na yung peace during that time, na I wanted to bring that kind of peace kasi parang life ko has been very chaotic for the longest time, and I wanted to feel exactly that kind of peace na na-feel ko when I was young, na right now, na-feel ko with Hergie and soon our baby. And I believe na walang kapalit yon, pera or trabaho or business or kahit ano man. Parang for me, kahit lalala na yun eh, yung peace na lang na na-feel ko way back then is mabalik. Yun yung gusto kong exactly ma-remind. So, sobrang favorite ko yung same exact scenario na yun. Thank you, Thank you so Lady much. and Hergie, and congratulations on your Thank baby. you. Thank Yes. you. Thank you for watching. Thank you for liking this video, and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.